Good morning guys! Good morning everyone! Welcome back to my channel! Welcome back to another vlog. It's Sunday morning, 4:45 a.m. Sobrang inaantok pa ako, magapay mata ko, but I have to wake up na because meron kaming jogging sesh ngayon ng aking mga neighbors with Chris and Ate Cherry. So, i-roam lang namin yung areas dito sa subdivision. So, samahan nyo kami mag-jogging. You know. Ang tagal ko na rin hindi napag-jogging. Kailan ba ako last? Parang last year pa yata. Hindi, December nag-jogging pa ako. January hanggang last January pa ako nag-jogging. So, ngayon lang ulit nasusunod. So, that's it. Join kayo. Let's go! Sama ka tayo gan. Hindi ako mukhang mag-jogging. Hindi ako magsasama. Good morning! Oh my God! So early today. 5 a.m. I'm with Ate Cherry. Hello! Hinihintay namin si Chris. Ang usapan 5 a.m. Pero maaga siya nagising. Baka mag-prepare. Tama, ikaw lagi gitna. Let's go na. May nakuha kaming San Francisco. Around the farm. Ayan no, ang dami. Binigyan kami ni Kuya. Tapos lahat kami meron. Parang hindi na kami nag-jogging nito. Yay! Kukuha kami ngayon ng ng saging, puno ng saging, yung maliliit lang. Tapos may nakita kami ditong mga, actually bukid lang siya. So sa gilid-gilid niya may mga puno dyan. Kukuha kami ng birds of paradise, meron dito. Hey! Ayan, mabunot na po. Ang lakas si Gio. So sayang naman, ilalagay ko naman sa garden namin. Ayan! Yay! Successfully na. Oh my God, nakakuya! Walang plastic dito. Hindi, para maaga pa. Tulog pa yung mga taga-istana. Success, be! Ayan, may nakita kami birds of paradise. Yellow yung ang ganda, ang dami. 50 pesos yung isa. So, kukuha ko ng dalawa. Yay! So, hindi naman talaga jogging yung, yung punta namin dito. Pero, alapasade nakita namin ang daming plants dito. Papabayaan lang. So dahil dyan, kukuha kami. Yay! Punta tayo doon. Guys, samahan nyo kami. Nasasama sila lang. Yan yung ganyan ang maganda, yan ganyan. Kasi pag ganyan ang magulang na siya. Bata lang ha? Oo. Opo. Tuwa-tuwa. Ulit ako. Pag maganda yung Kapoto na ako. Saan na si Mother? Ay, nasa Jogging tayo everyday. Mag-TikTok tayo. Rin-TikTok ka, guys. mas maganda daw kasi. No? Ipang tropical na. Ito lang ha? Ito lang yan. Dagdagan sila oh. Huwag na yung ganyan. Huwag na lang, mamamatay lang yung bulaklak. Baka matulog po. Yan. Salamat. Yay! Maraming sa. Kaya babalik ako, bibili ulit ako. Oo. Bubunutin natin ni
Next week! Ito nga may talong pa oh. Birds of Paradise, check. San Francisco, check. Ayun yung puno ng saging. Kukuha rin kami ng isa. Dahon ng saging, check. Hello! Good morning! Pauwi na kami. Morning. So, plantita na. Pang garden. Ayun, di Nandito yung mababait namin kapitbahay. Ayun at. Okay, maraming salamat. God bless. Okay. Thank you po. Saging naman, paikot na lang yung mga. Kuha namin. 100 pesos. 100 pesos lang. Ay, yung saging. So, kailangan ko na siyang matanim. Ano mo na? Kung yung panghukay ka. Magtatanim na kami ngayon ni Chris. Yung nabili namin mga halaman nandito. Magtatanim na kami. Let's go. Yung madalawin na. Kaya dito mo lang. Actually. Yung meron ka. Tulungan tayo ni ate, bet na bet. Full course para sa tropical. Tropical namin. Kalbos ito mo. O, tatanggalin na. Sige. Ano? Sige, sige Hindi yan. kasi, sige. Diyan ka. Eh, isang hilahan lang yun. Oh. Oo. Yeah. Be, bakit? Naiya kayo. Ayan, dito ka na lang. Ate, dami naming halaman. Tingnan mo ta. Meron kami ano, ate, oh. Birds of Paradise. Jogging kami dito. Si Ate Cherry. Si Chris. Baka gusto mo ng halaman. Ano ka lamansi? Ang galing ko na rin. Gusto mo kalamansi? Semento nga. Marami ako maliliit, Chris. Chris, Oo, oh. bumili ako 250 pabili ko. Oh. Ayan, akin na lang. Ay, sorry. Yung kalamansi na lang ako. Eh, tanim mo, Chris. O, dito po sa gilid, oh. Sila ate. Ay, yun, may pala po. Tit ka nga, takot na ako sa'yo. Kit mo pa naman. Tropical na. May natanim na kami. Yan. Hi. Nung binili ko yan. Nakapulaw pa. Thank you, te. Nakakaiyak naman. Parang other. Kaya kayo mo tayo, guys. Ito kailangan lupa. Parang, sa bagay may lupa. Ano pangalan ng kapatid mo? Ay, tinalter na ito. Subuhangin ba naman? Ay, Ayan pa pala. Ayun, doon. Yun yung parang nasa akin. ano? Patay mo muna, babalot ko na yung ano ni Ate Cherry. Ay, ito pinapulot na. Doon. Ayan, may kasi. Hindi yung tropical. Dito ko na.
Kuya, may ka lang ka? Sige po. Buhangin eh. Hindi, okay lang. Mabuhay dito ba? Apo. Hindi naman masela niya. So yun guys, ito na yung mga tinanim namin. Thank you so much for watching. Kung ano-ano na lang. Bye! Chris, mag-bye ka. Bye-bye. Yan ang harap ng bahay ko. Yay!